I-text mo, I-upload mo, i-chat mo. Pingkion mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Handa ngayon para sa ano? Handa na ka muna mag-merendal. Merendal na, merendal na, merendal, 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 merendal. Damarian, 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 damarian. Uy, kumusta? Handa na ka muna magdangog mga tugang sa tataramon kang presidente ngo niya na hapon. Handa na ba kayong makinig mga tugang sa sasabihin ng ating Pangulo? Handa ka na ba? Sige daw. Sige daw. Ano ang kwan? Ano ang expectation nindo kay Presidente Rodrigo Duterte sa sayang last zona? Ngunya na daw. Kumusta kita? Ano ang iling nindo? Sa iling nindo mga tugang, nagibo daw kan sa tuyang presidente ang sayang mga pangako. Ading Don Solueta. Maray pangayakan, madi mag-mix ka na lang kido kang pizza. Maray-maray pa. Uda magtilad ka na lang kipili para dyan sa pilin at candy mo. Adi? Mading Angelina Sarawayo nini. Deda siya excited. Biling na. Punutunta. Mana? Uy, kumusta? Ano na na? Pero iling mo nito. Ano man ang gadang sasabihon da kang presidente? Ang sasabihon da yun kang presidente, taro sa puso. Ang sasabihin da kang presidente, taro sa puso. Ano ba ang term na, excuse me, ano ba ang ginamit, ano ya, ano ba ang ginamit na term kan newsroom ta, ano ya, ano ang podkan, ano, balda sa puso, guran. Uy, kumusta? Uy, Angel, kumusta ang Malacanang niya? Di ko kang nahiling mo lamang ang coverage na. Kumusta? Magdumang ka daw sa GMA. Ilingon ta daw ang preparasyon mga pero next na-excite ka mo. Sa totoo lang, ha? 0928-777-5548, ha? Sa totoo lang, na-excite ka mo mga tugang. Manya na hapon, ha? Na-excite ka mo. Sige daw. Mga tugang ko, na-excite tabi ka mo. Adi. Pero gari, dakulong ba man ano mo sa presidente, adi? Ako nga na iba. Iyan nga ni ang kakaribok tadig di sa probinsya. Diyan kang guminaan ng presidente ang inundurso ni Presidente Duterte. Problem. Di mati na naman kita rin. Diba? Diba? Oh, iyan ang kwenta, iyan ang ilingon niya to mga tugang sa mga masunod na. Pero, siguro may karapatan man kita, di ba? May karapatan tayo. Diba? O, tanto, nabangan nindo yan. Ilingon ta daw mga tugang ang situationer dyan sa, yan tabi sa Metro Manila. Tango niyan baga, gari bako man ngunyan pareho kan suinot na ang presidente. Dumantabi mga tugang sa ano yan, kadakol niyang audience mga tugang sa Batasan Complex. An kwan baga, ang pinakadakol ngunyan, iyotabi an dumanda ang mga tugang sa ano ini. Dumanda tabi sinda sa ano, virtual. Sa virtual sana. Sa virtual sana, mga tugang tabi ang mga audience niya. Ikaw mandaki mga 300 individuals duman sa Malacanang. Pero ang maduman sana sa, sa House of Representatives, duman sa Congress. Ang maduman sana mga tugang sa Congress tabi, so mga kwan, so mga bakunado, junior,
So mga bakunado sana, so day bakunado day maduman, aday pwede. Hello? Hello, Kuya Hen. Good afternoon. Opo, anong masasabi mo? Malaman ako na-excite dyan sa presidente. Malamang yan dyan, di ko paali sa Philippines eh. Okay. Dapat Oh. po na ng presidente pa. Ang mga na. Tapos di pa makakarapukan pag kita-kilang kang ati kansay. Ang bagapit ko para utakan na. So, ati bagada kansay na fake bagada ito. Fake news bagada ito. Pero, ano kay Duterte? Oh, besan. Nagbasal ako. Ay, binoto mo? O, binutang kumaray. No, binoto mo palan. Oh. Oh. Bukan ka na. O bala na, sa masunod sa 2022 election, hindi mapili kita so gusto mo, yo. Okay, salamat. Bye-bye. Binoroto palan ka ito. O reaksyon tayo. Kuya, hindi lamang ako na-excite. Taaram na po. Man, isus ko. Puro nga yung... sana, deki mo da. Bako lamang maka-excite, sir. Bad, sige na naman taram kibad words. Ilingon tataod-taod. I'm excited sa sasabihin ni tatay. Yes! Igamang kisaro. I'm excited. Bueno. Di ba? Ilingon tayan mga tugang kung makapun man ang 4 o'clock. Henry, I'm not interested in listening to the sona. Parang lasing magsalita, hindi marunong marunong man mag-English. Abogado baga? Abogado baga? Abogado baga? Prosecutor baga iyan? Sa korte baga? Inglesan baga Ronald Jun baga? Di ba? Sa korte baga, Inglesan. Pero, ang sabi, mga tugang, talaga. Abangan ta ko ngayon yung term na taros, baldada, tabi sa puso. Ang gigibuhon tabi na sona, mga tugang ni Presidente Rodrigo Duterte. Okay? So yan tabi ang ilingon niya. Totoo lang ha. Baka ilingon tayo ang reaction kan mga yaon dyan mga tugang sa Facebook Live ha. Uy, pero good news kita sa bago sa reaction nito sa Facebook adi. O ilog ko muna ini pakinabang lamang ini. Good news kita mga tugang sa Bicol Region. Igwa lang po ki 41 na positive sa COVID-19. Ini June, maugmaw na ako mga araw, sige ang baba baga. Pero bigaan pigha di tantadig di June. So, tong Delta variant. 41 data bi. Tapos sa Albay, 2. O, 2 lang sa Albay Sa Daraga po, so 2. Camarines Norte, 2 man. Camarines Sur, 16. Catanduanes, wara. Masbate, 19. Oy, very good bag. Ay, sus kong very good na. Nagdakol sa Masbate Masbate 19, 13 sa Masbate City, 2 sa Aroroy, Tagsararo, Balod, Gataingan, Mandaon sa Nasento. Sorry po. Pagod ako kung napasala sa pagbasa ko 19 pala. Dapat ang very good talaga 0 case, okay? Sorsogon 2. Dunsol tabi sa nana. Ilingon ta daw kun igwaki mga ay salamat ay may garudeng gadan. Ay, sus, may sarong gadan palan, pangyayari. Alright. Ilingon ta daw mga tugang so negative results kung paano ka so negative na pinadala sa Albay 4, 11 sa Saro sa Camarines Norte sana, 73 po sa Camarines Sur, 2 sa Masbate, at 5 sa Masbate, 2 Catanduanes, Sarong Sursogon, Tulong Legazpi, 5 Naga. O yung mas na so pinadala pa, no? O bueno, di. Marami man na bareta ini, mga tugang na COVID na sa Bicol nagbababa, ano? Pero sa pagbaba na iyan, mga tugang sa COVID-19, idi mga tugang, na kita maging kampante. Ano yun selling mo dyan? Lastaran daw ni Presidente si Manny Pacquiao. Yun, selling mo. Jabon daw ni Presidente si Manny Pacquiao niya napon. Masira mong kung jabon ni Presidente. Baka jabon eh. Abangan tayo na. O may comment na sa Facebook. Sandali lang ha. Henry, sandali lang ha. Sian Estrella, mus natabi, matin kita kisuna. O, di kita pwede magkapakaduman, migo, arayo. Sabi ni Chris
Chris ano ito? Buelba, yan. Pa-shoutout po sa papa ko dyan sa San na si Melencio Permi po sendo nagdadangog sa pandayan niya. Ay, maray na hapon tabi Sabi ni Chris good afternoon tabi kay papa niya na si Melencio. Justin Marasigan, Idol Henry, happy habo ko kuna kay President Justin. Bilang sa Facebook Live nakasurat, abo ko na ngaya kay Presidente Duterte, makauyam na. Sabi niya, mabakal ako ki 5 kilong kamati sa Tuhirinugon ng Maray, buda, mag-drawing ako. Buda. Kag Justin, sarawayon ka na. Sabi ni Chris Bulante, ito, sandali lang, ano na. Dede, kamong nagdun, anong expectation nindo? Sige daw. Anong expectation nindo mga tugang sa presidente? Ay madali lang, ito, may nag-upload. Hello? Ay, andali lang. Hello? VP, good afternoon. Good afternoon po, bossing. Po, may mga, na, ako mga tarambay ng magadigdi sa lugar na eh. Ando daninda, bakit mga garaw-taro sa puso yan? Hindi ba nga, sabi ni sideline, balda sa puso. Pag sabing balda, taros baga, di ba? Ang sabi, paros sa puso da. Paros sa puso. Ano sabi mo ulit daw? Paros sa puso. Masira mga ni Migo, sarawa. Sarawa yun. Kaya gani, Bipi, maiba lang tabi ako, no? Sige. Ini-suggestion ko lang siguro sa APEC. Habang ko man maghiling sa face, sa social media kan mga comments sa APEC, baga? Iyo, pag nagpo-post ang APEC, gigulpi ade? Igapugol ko ang sa diri ko na mag-comment. Pero may suggestion lang ko dako. Ini bagang Feeder 4, Washington Feeder 4. Sabi ninda, nakapirang weekend na nag-brown out kapig pakaray. Iyo baga. In preparation sa BIA. Sa ano? Bicol International Airport. Okay. Opo. Ngunyan, ang suggestion ko, ining mga pustikan APEC pasiring digdi. Sa ining covered kan Washington Feeder 4. Ano daw kung ganin dagabuski labad-labad? Taman. Popular na Dracula baga, naning maging windmill na sana, tanari sa paro ko kung kaswarin tigil probe, pag nagpaparos, nagba-brown out. Adi, maray man ang suggestion mo. Gibo ko na sana ng windmill, kagda ng labad-labad dito, talagot. Maray sa'yo, mag-ibo na konsultan kan APEC. Ay, data ka man pwedeng, kumbaga sa sa pawan dyan, ikan konsultan. Pero maray ang suggestion, mag-ibo na windmill. Labad-labad na sarawayon ka. Mari pa rumunyan sa ng aldaw, siguro mga nakawalong brown out na digdi sa Saro man brown out kido ang beses, ngunyan hapon. Ngunyan, mga walo na digdi. Nag-brown out, nagbalik mga 1:38. Pangyayari sa maabag ka. Sige, Migo. Salamat. Yung, kung ano-ano naman ito, Henry, ako hindi na na-excite kahit ano sabihin niya kasi kaibigan daw niya ang China. Virus ngayon, ito, naka-lockdown kami dito sa Bacoor, Cavite, sabi ni Ronnie Cerezo. Yan, Maray na hapon, tabi, pugi, lagi, sabi ni Shandy. Okay na? De nahiling sa YouTube ang mga TV station. De ka mo magparaha dit, madali na magharali ang inchik sa dagat kang Pilipinas. Tabako na presidente si Digong, wala na sinda protektor. Ay, dahil naman masiguro ko siya masalida baga junior bago. Dito aram may vaccine po ba ngayon? Ay, di ko po aram. Kung may vaccine ngunyan. Okay, Duterte, isus, mga makulugon ang text nindo. Di ako mabasa ka ini. Mga malaniton ay sakabo
Mga malaniton man ang text nindo. So, bako daw malanit. Sige, pasimple sana. In short, ngaya, habo na ngaya ako kay Presidente. Yes. Angel, ano ni si Chapat? Aram niya nga po rin ta? So, reklamo? Sige daw, puli daw tabi. Sige daw. Ito. Sigurado yan, baad may mga patama na naman sa kalaban. Kung pigabangan ko, kung jabon si Manny Pacquiao, yan pigabangan ko eh. Gusto ko ang ano yan, gusto pigabangan ko, mga tugang kong, baka sa kabangaan, ikaw man maglalaban ka kay ngayon. Di ba? Yan ang ibon. Puro man sana, ay sus ko talaga mga maraot. Ang bataan mga pigtitiks nindong kwandigdi o demang pwede basahon sa ere. Good afternoon. Oy, nala ko, naghihiling sa kuya si classmate na Jocelyn Inovejas dyan sa Makalaya. Classmate, kumusta na mate? Kumusta na tabi classmate? Ang kwanta, ang barangay ta din. Ay, sus, mapista na lamang. Ay, halip ang pista pala, Mayo pa. Hello? Si Henry, ang lalaking hindi inuumaga, nalilate lang. Good afternoon po. Marasa pag uminapod ka pang latosunta ka dyan na otro apata kudutuntan hita mo. Ano? Ano po? Ano po sasabihin mo sa akin? Baka po may katanungan kayo. Wala pa akong katanungan. Baka may sabihin pa kayo eh. Ay, di ako na lang po ang magsasabi. Ay, Huwag ka nang magsalita. Huwag ka nang magsalita. Hindi naman po masama yung sasabihin Huwag ka ko. nang magsalita. Okay? Baka may sasabihin ka pa. Ay, sasabihin nga po ako. Wag na. Okay? Wala na pala akong right lang. Okay na? Ano po? Pwede na po kayong... Duterte po ano naman siya. Kahit kayo may mga kapintasan, huwag na natin tingnan yun. Tingnan na lang natin ay yung nagawa niyang kabutihan. Pwede. Pwede rin. Opo, para tayo po, nagkakamali rin naman. Lahat naman ng tao yung may... Wala naman kamali talagang at may perfecto kabutihan. na President Pangulo. Diba? Opo, So, ang question mo, tingnan yung mga... na lang natin. Ang question mo, tingnan yung mga naggawa niyang kabutihan. Opo, yung po may nagawa siya hindi niyo gusto, hayaan niya na po. Yun na siguro kahinaan po niya yun. Oo nga, pwede. Opo, yung mga bad word po niya, siguro po kahinaan lang talaga niya yun. Oo. Tinatanggap ko po ang inyong mungkahe. Titi Henry, bye-bye po. Bye-bye. Aha. Yan naman, tanto naman kan. May piriko na naman ka na naman. Kita diyan naman magpiriko na naman kita ka na. Good afternoon. Ay, sandali lang ha. Sandali. Okay. Ano, pero kamo tabing nagdadangog talaga? Seriously, ano po ang sa endong nailing? Diba? Ano po ang sa endong nailing? Mga tugang na, sorry, opinion, ano ang sa endong expectation talaga? Madali lang, tamaya po. Hello, good afternoon. Sir Henry. Yes, sir. Good afternoon. Okay. Mayapot lang ako. Dahil continuation, so issue ka sa bagong aga. Sa mga ginabagay na lian kay Kuryente. Una nga na si Chapat, tipiga po dan may. Gusto ko mailing ang explanation ka na, Apik. Gusto mong excited ka pala naman. Una si Chapat. Uyugon mo na. Problema ka na, Apik. Mawawala na naman akong signal kayo. Ata, uyugon mo doon na problema ka na, Apik. Nagkadaramay ako. Okay, ka na problema na, ano? No, problema ba ako? Talagang hindi ko ito. Tabangan tayo kay Erak, man. Diba? Dapat talaga magano ka na? Pag-gobernador? Ay, pumurpundo ka na dyan. Latosunta ka dyan. Sige po. Sige, thank you. Diba? Ini na talaga ang tunay na mga paradangog ta. Lawan, tapi ka po na ni Angel si Chapat. Diba?
Sandali lang Puro nga ya dilawan nag-arangal si mo. Wara nakikitang karayan sa pigibon ni Presidente Digong. Magbuta-butahan mga yan, mga no. Ay, ganito. Ang pinag-uusapan natin ay yung issue. Wag mong atakihin yung nagbibigay ng opinion. Di ba? Tama, John? Tama, John? Ika po, di ba? Pero basa ko ang kwan mo. Nagburuta-butahan yan mga notorno ninda, uno barang na ginibuhan. Amungan ni. Tama ka man dyan. Pero, di po kita mag-atake ki opinion ki iba. We must respect their opinion. Di ba? Ika po, anong reaction mo sa ururon tangon niya napon? Yes, di ba? Arog po kita kaiyan. Arog po kita kaiyan. Anong opinion mo, as in the expectation mo sa presidente? Yes. Ayaw ang gusto tapong sabiyon. Di ba? Yan po ang kwenta. Do not attack the opinion, giver. You attack the issue, not the opinion giver. Di ba? Ganyan mas na baga debate. Sa debate baga, you attack the issue, not the debater. Ano po kaya? Paano ka na yung nagluwas na mga, ko na nga nabigbabarasat ng mga malanit. So, iba. Di ba? Good afternoon. Hello, good afternoon. Wow, gumanda ang hapon ko sa ngayon. Kumusta po? Okay lang po. Grabe naman. Ano pong inasahan nyo sa zona? Wala lang. Gusto ko lang po mag-react doon sa sabi nyo. Na? Yung tungkol kay Duterte, mabuti na lang po. Hindi at po hindi ako- po ako nagboto sa kanya. Excuse last me. election. Wait. Excuse me. Hindi po Ano akong po? nagsabi. Binabasa ko po yung opinion ng nakikinig. Hindi po yung galing sa akin. Okay. Did you get my Ito naman yung point? opinion ko. Naintindihan po ninyo ako? Naintindihan ninyo ako? Oo naman. Oo. Akala nyo, ano makala nyo sa akin? Huwag mong sasabihin na akong may salita. Binabasa ko lang yung salita mula sa mga nakikinig. Ba't nagagalit ka po? Meron po ba kayo ngayon? May dysmenorrhea yata po kayo. Kaya nagagalit po kayo eh. Sa totoo lang po, pangalawa ngayon, ang malakas. Kaya naman pala mainit ang ulo niyo eh. Kurusingon ta ka dyan, makuha mo na. Prolog-ulog ko ako dyan. May reaction lang po ako kaninang umaga. Hindi po ako kasi nakapasok kaninang umaga eh. Ganun ka naman talaga. Tumatawag sa inyo. Ganun ka naman talaga. Ayaw mong makipag-usap sa akin pag umaga. Gusto mo hapon talaga. Hindi po. Ang dami pong tumatawag sa inyo at busy din po ako sa work. Ganito po yun. O sige po. Tanong ko lang po, bakit kapag yung iba humingi sa inyo ng tulong, hindi nyo po agad ina-actionan, samantalang yung humingi kanina ng tulong tungkol dun sa kalsada nila, nakalimutan ko na kung ano pong barangay yun. Sabi ni Taya, Naku, Banya. kaagad-agad yung ano nyo, tawag dito, yung tulong nyo, as in, grabe. Tapos kailangan pang i-follow up ng reporter kung sakaling hindi agad ma-actionan. Ang tanong ko lang po, bakit napaka-unfair nyo kapag yung iba na ano po, hindi nyo po agad ina-actionan? Sige pa, magtanong ka pa. Banatan mo, sige pa. Sige pa. Ganun talaga epekto kapag may dysmenorrhea. Ano po? Bakit nagisilos ka ba doon sa tumawag ka rin ng umaga? Ay, hindi naman po. Bakit naman po ako magsiselos? Halatang nagisilos ka sa tumawag ka rin ng umagang babae Nagisilos ka lang siguro, kaya ganun ang reaction mo. Ba't naman po ako magsiselos? Hindi ko ba alam na yung problema ng mag-iina na pupunta dito, inaksyonan ko, tapos yung tanong nga ako ng ganon. Pakinggan niyo po muna ako. Ba't naman po ako magsiselos? Wala po akong hilig sa Guranski. Sabihin mo, nagiselos ka lang. Bakit naman po ako magsiselos? Grabe naman po kayo. Masyado naman po kayong consited. Alam ko naman Masyado naman po kayong consited. Di lang kita mapansin. Galit ka. Hindi ano lang, curious lang po. Curious lang po kung bakit ganun. Nandito na si Chapat, yung problema ng mag-ina. Okay po. Ngayon nakikita mo nang ina-actionan ko yung problema.
Okay na po. Huwag kang tatawa-tawa Bye. dyan. Huwag kang tatawa-tawa. Baka puriting kita dyan sa singit. Kung kaya mo. Bakit? Hindi ko ba kaya sa palagay mo? Ay, talagang hindi. Takot niyo lang po kay Tita Malu. Ay, huwag mong sasabihin ang pangalan niya. Bye-bye. Okay na po, Bye-bye. bye. Bye-bye. Karawayo na babae ini, oh. Oo, ni na baga si Madam Pat Gutierrez, oh. Ta-refer ta itong konsenta. Tagahanap ko nga ni kasabong agay niya. Oo, ni na baga, oh. Madali lang ata. Oni so konsenta duman sa paradangog. May mangyahapot kita para masimbang direktamente sa The Queen of APEC. Kung harapan mo ako, Henry. Hanapan mo ako, Kiking. Oy, Mampat, maray na hapon tabi. Maray na hapon, lasin maray na hapon sa nagdadangog sa Indo. Opo. Primero po, nagtaramo ko ka Angel na maapod ang kaputa. Number 1, may nagdidi po sa kuya na mag-ina ka sa bagong aga. Ang istorya po niya, may nakareceive po siya ki bill, ki notice of disconnection kang July 9. Di kang na-receive niya po ito, talagang accepted yung day niya po na bayadan. Di pinutulan po siya kang July 9. I mean, ang due date pala kang notice of disconnection, July 9. Okay. Pinutulan po siya kang July 9. Hindi siyang maginibo. Kaya naghinga po siyang magbayad. Ngunyan, nakabayad na po siya. Pag July 19, binalik po sa kuryente. Pig-reconnect. Uy, madam, ang problema niya po, pag July 24, pinutol po sa niya kang kuryente niya, kina po sa kontador. Oh. Ang pangaran niya po, si Rochelle Dicome, taga Purok Forbadang. Dacome. Taga Purok 3, Padang, Legazpi City. Kaya nag-aaram mo, naghagad sa kong tabang kasaba ko, nagyanda po sa APEC, dahil din daaram da kung sa inmara ni Jan. Kaya ngunyan, ako po ang pinaproblema. O dapat ka nagdigdi sa ko. Tangan nagka-istoryahan kita. Tagwapa kita iba pang pag-iistoryahan. Iya po, okay. So, ano tabi ang advice mo tabi kay ni Mampat sa pamilya, tabi sa pamilyang ini? Yes, ang aram ko po yung circumstansyang ini. Actually, anion sa kuya ang record. Ay, very good. Disconnected siya July 19, 2021. Yes po, yes po. Tapos nagbayad din siya immediately July 19. Yeah, So okay. na-reconnect siya immediately. After several days, nawaran siya ki kuryente. 24 na po nawaran siyang kuryente. Opo. Tapos na-discover na wala siya sumetro niya duman Sa sa kontador. Opo. Oo. Opo. Ngunyan po, pig-follow up ni po inyo digdi sa office. Oo. Sa inom po digdi na ibalik ang metro. Ngunyan ang nagtangka sa inda to agency na JERA. Okay. Tighapot ni ang JERA, kaiman da sinda kitinutol. So allegedly, pinull out ining meter. Pero dahil po digdi ang metro sa sa APEC na ibinalik ang JERA. So ang gigibuhon ta po kay niyo, talagang sa saliksikon ta ini hahanapon padigdi sa JERA kung nataarugan ang sirkumstansya na nagki-claim ini si Miss Rociel na pinutulan siya. I So, on see. record, dahil po digdi sa APEC ang sa iyang metro, dahil ibinalik. Kaya Opo. pigpahanap tangunyan sa JERA. Ang sabi man kan JERA, dahil man da sindaki, pinutol or tinangkas na metro. Ayun. So, allegedly po, Problema. ang tinangkas ini, pero pighihanap ta na po ini. Opo. Ma-upload kami sa imo, pade, Henry, Opo. kung ano ang magiging resulta kay ni kasangunyan, pighahanap ang pigtitrace ta. Kung si Saiso nagtangkas, kung hain ang metro. Oo. Sabi ko nga ni duman, nga ako, magdiretso po kamo duman sa APEC. Kulit nagduman na dahil sinda. May sabi, ang aligasyon niya po sa kuya, nagdumanda po sa lineman, tapos kan chinik ito, nawara man ang sa kontador, may piga po danda po sa lineman. Dapat nga niya, tabi nga niya, maibalik nindo nga digdi yan, yun ang advice kang lineman. Kaya ang presumption ninda, baka nga yan kauron, so nagkuakang kontador.
Ang assumption. Iyon ang sa tuya na hahanap mo niyan. Opo. Kung sisay itong lineman na ito, Opo. kung sisay sukahuro niyan taga-Jera. Ayun. Pero po, ang taga-tangkas ni, or taga-putol, taga-Jera. Yeah, opo. Okay. Yo, very good tabi, Mampat. Ano, at least ngunyan ha, tatawanan tapo ki attention ining concern kan sa tuyang mga kababayan. Ano? Permi man baga? Very good. Very good. Okay. Now, ano po ang sa tuyang patakaran po talaga sa taara mo po kunyan baga, dakol talagang napuputulan, although sa mga napuputulan talaga, demang kireklamo kaming na-receive actually, na ngayon, naputulan kami because of this, ta siyempre, obligasyon ng bumayad. Generalmente po, Mampat. May requirement bago putulan. Yes. Dapat Ano po ang... Igo pong service order. Opo, sige po. Pwede po ma-discuss sa listeners na kung ano talaga ang patakaran sa pagputol po ng kuryente, sa pag-disconnect, I mean. Alright. Pag na-receive mo ang bill mo, may 9 days ka na pwede kang magbayad. Okay. Kung sa 9 days na yan, dahil ka makabayad, igwa ka pa ki another 48 hours or 2 days na makadisponer ka, tanganing mabayadan. Okay. After the 11th day, dahil ka pa nagbabayad, tatawang ka na ki notice of disconnection. Ayun. O yun, tatawang ka na ki notice of... after kang 9 days, tatawang ka na kang off. Opo. Tapos, pagpuputol, igwa po iyan ki-order na puputulan. Ayun. Order from APEC po, ano, Mampat? Iyo po. Opo, okay. Okay, so meaning po palang po, ang grace period, mga more or less, mga 11 days to 12 days, tama? 11 days. 11 days. 9 days plus 24 hours. Dos na may nalampas pa dyan. Oh, okay, okay. Di may panahon man talaga pala na makadisponer. So sa tuyang mga kababayan. Okay. Halimbawa pag po ngaya. Pati Henry. Ano po? Termi ka nag-interview kung paano matabangan. Yes. Tuyo pag-advise. Yes. Kung nasang read and bill na kita ngunyan. Momento na makaputan ang bill, naaram niya na may bayadan siya. Oho. So, na-disponero nang makabayad. Yan. Kung minsan, ang sa tuya ng mga kababayan, mahalap pa kang ultima oras. Yeah. Saka maasikaso kang pagbayad. Yes, yes. Opo. Kung halimbawa baga po uminabot duman sa last day ngaya, duman hanggang sa last day buminayan, na-informaran po kan so maputol na grupo. Nga na day po siya maputulan tabi before na mag-abot ang due dati na date. po, on the day na dapat na naputulan sinda, nakalista na po iyan. Ito taon na iyan kan opisina, doon sa satuyang kontraktor na tagaputol. Okay. So, okay. kung on the day na iyan napuputulan, iyo pa sa naang pagbayad, tiba dain makaabot ang informasyon iyo na bayad na mananggad. sinda. Iyo Tangane, kung madyan sa paraputol, dapat mahiling na sa resibo na binayadan niya, so dahil siya puputulan. Yes. Pero kung ang pag-abot kang paraputol, nag-allege siya na nagbayad na, pero dahil man ki resibong ti pahiling, siyempre puputulan. Yan, dapat talaga may mahipahiling sa resibo, di ba? Iyo Pero po. pag may pahiling po sa resibo, di ka puputulan mismo kang Dahil puputulan. kontraktor. So resibo talaga ang panglaban, di ba? Yes, ebidensya. Iyo. That's a proof of payment. Yes, yes. Okay. Now, kung halimbawa po maputulan ka, pirang alda po iyan bago ma-reconnect pag naka-apply ka na po kang reconnection na requirement Okay. sa APEC? Depende po yan. Kung pinutulan ka, tapos nag-settle ka, ma-apply ka for reconnection. Correct. Mabayad ka po kang reconnection fee. Ngunyan, dahil sa kadakulan kang nag-a-apply na araw ka yan, tibaad da itulos, ika ma-reconnectan sa aldaw na yan na nagbayad ka. Tan sa tuyang konsumidores, nag-expect na momentong nagbayad, immediately, i-reconnect. May scheduling man po kita kayan. Opo. Yan. Okay. Tangani na, ano yan, sa kadakulan siguro kang napuputulan, medyo haloy man sa reconnection. Diba? Okay. So ano po ang advice ta po sa mga konsumidores para de po ma-experience ng araw kaining problema tabi Mampat? Yung nga yan so sabi tapos na magbayad na momentong ma-receive ang bill, magbayad na po. Tangano na dahil maputulan. Ang napuputulan, medyo problematic yan. Iyo. Ang solamente talagang solusyon sa problema, pag nakuha mo na sa bill, bumayad ka tulos. Dahil ibang solusyon. You're right.
Oo, tangani na ano yang klarado po sa gabusan, no. Okay. Last na lang po tabi mampat ano, tami nagpararapod ban sa kakasuhapon. Diyan po sa ako nya nabanggi hapon igwana naman. Ay doon at kung na-resume na ang kuryente. Diyan po sa Happy Home subdivision sa may Washington Drive baga po. Gari may sa talindahan da pong transformer dyan. Since Saturday pa po, dahil kisindaki kuryente. Ay doon at po kung kumusta ang sitwasyon Sa kayo. duman sa Chefly, Ano po? so puminutok na kontado, ano ina? Transformer. So digdi po sa Transformer. Washington Drive po. Harani sa Chefly. Chefly. Ay harayo na po ito. Duman ito sa may Cruzada area na. O digdi po sa may, aram mo po ba galing Bagong Bayan Elementary School sa Washington Drive? Dyan lang sa Bukana. Oh, sa Inutangkaan may subdivision diyan, tabi. Ito so apod sa kuya dada po sindan, dada to kung naibalik na po sa kuryente. Ay naputol. Tangani na makwantain niya no. Sige daw. Last na lang tabata garubisi ini nakauron ta. Last na lang tabata. Ano niya? Napagalon man ang trabaho kang pihayo ano. Kasi wala. Man pa. So ito po, so pigsabi ko sa imo, ini bagang after kang Bagong Bayan Central, may subdivision po diyan sa left kung alik kang Kapitolyo. Yan dyan po yan sa wala. Opo. Adi na to ko, sabi, transformer da po ang problema. Tagari busted. Iyo po. Okay, sige. Follow upong ka daw po. Tagaro na i-report na po yan. Iyo, sige. Mas maray man po na bakata. Aram mo man sa nabaga, kung bako ka mo ni apudan, ako ang iapud-apudan. Dapat lang. Service tayo. Kan mga kababayan ta. Okay. Iyo man sa napuan, ika-clarify mi po ngunya na hapon, unless po na may gusto ka mo tabi, na itaram hali po sa Albay Power Energy Corporation man pat. Well, listen, nagidian na akong repetitive, nangani dahil magka-problema, dapat magbayad kang konsumo sa ang apet, nagbabakal sa naki, kuryente. Baka po libre ang kuryente ta. Okay. Salamat pong maray sa oras po nito ngayon na hapon. Mampat. Alright. Salamat man sa imo. Opo. Welcome po. Alright. Mga tugang, tagapagtarampukan Albay Power and Energy Corporation, Pat Gutierrez, oras natin, alas 3:45 na. Oras hatod sa Indokang, Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa
sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Mas spaghetti tayo, Real ang pasta ko, Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Ako po si Carlo Lirio, taga-Bitaan ng Legazpi City. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List asin kay Congressman Saldico, pati man po kay Congressman Pido Garbin Jr. sa sainda pong magayono na programang Government Internship Program. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR or permit number 1470 series of 2020. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Alright, balik kita mga tugang sa programa. 5 minutes bago po mag-abot ang alas 4 din hapon. Si Sai? Si Sen Mariford? Si Sai? Si Al?
Si Angel. Ay, sus. Paano na sana kung wala na si Angel dyan? Dahil nakimaripot pa lang kita sa inyo. Talagang may purpose man na kay Angel Gibunta na ini na ano ini. Oh. Tagapagsalita. Tagapagsalita ng Pangulo. O sige daw, aramon tanawan situation na mga tugang duman sa Kongreso kan Pilipinas. Tungkol po sa gigibunan. So, nangunyan pong hapon, nasa linya po si Angel, hali sa DZGB Monitoring Center. Angel, ano nangyari? Yes, good morning, good afternoon tabi Sir Henry, as in good afternoon man sa katuyan tagapag-antabay. Sa ngunya nakantabay kita ngunyan sa mangyayaring ika-anom, as in ultimong sona ni Presidente Duterte ngunya na pagkahapon. Sa ngunyan tabi VP Henry, all set na. Talaga. Ika-anom as in ultimong State of the Nation address ni Presidente Duterte. Ipakita mo nga chart habang nagsalita si Angel, kung pwede mong ipahiling sa Facebook at sa monitor. Sige na tabi, Angel, go. Yes po, VP. Sa ngunyan po, nagkaigwanan ni primerong pagkipag-uron si Presidente. Nagabot na sa Kongres? Yes po, nag-abot na po Yaw siya na. sakay ka na chopper. As usual, kaibanan niya po si Senador Christopher Bongo. Pirmi na. Oo. And nakikipag-uro na po siya sa mga miyembro kan gabinete. Kaibanan na digdisin da House Speaker Lord Alan Velasco, siring man si Senate President Tito Soto III, niyaon man sa panginat na pagdiripon si Senador Christopher Bongo, as in si Papa. Sa ngunyan tabi VP, mahihiling ta na... Anong kuninda, Jel? Ano ang mga hitsura ninda tabi? Yung casual lang, Sir Henry, na nakabarong, and bako na po baga-arog ka na dating mga nakalihis na panahon na warapan ng pandemya na pabunggahan nin mga attires, mga kababaihan. Nakamas sinda? Nakamas habang nagururo? Nakamas? Yes po, VP. Nagururo ini, pero nakamas po. And sa laog ka na batasang pambansa, ang sistema po duman is 2 seat apart. Ayun. Apo. Pero apera kay ni tabi VP, bago ang mga gabos na mga personang nasa laog ka na puro naka-mask doon, naka-face shield din, no? Yes po. Saro po yan sa mga requirement bago ka makalaog duman. Siring man, before kay ni nagpresentar sinda ni negatibong resulta kan RT-PCR test, naginibo 48 oras bago maglaog sa batasang pambansa. I see. Kaya po nan po magsulog nin face mask, face shield, and requirement man po na igwa kanina hand sanitizer or alcohol po na sa imong bulsa for safety purposes po. I see. Okay. So sisayan mga yaon digdi sa gallery mo da ining mga nagka-yaon sa nasa kuan. Sabi garo 300 plus lang ini na yaon dapat yan. Opo, limitado lang tabi VP Henry na nasa laog ka na batasang pambansa dahil naman nga ni sa patakot ka na COVID-19 and base sa nako akong kopya ka na program and first part po di VP ining call to order na papanginota ni Senate President Vicente Soto III as ni House Speaker Lord Alan Velasco. Susundan tabi ni VP ka na Philippine National Anthem nakakantahon ni Morissette Amon accompanied po yan si Morissette Amon? Singer po siya, sir, ka na ABS-CBN. Actually, bako ko siya masyadong familiar sa kuya eh. Pero nadang ko na ang pangaran niya. Yes po. Singer ini? Ano? Come again, sir? Singer siya, palan? Yes po, VP. Accompanied po siya ka na Philippine Philharmonic Orchestra. Susundan na ining part 3 ka na Nation's Prayer. Sundan ini ka na Introduction of the President na gigibuhon ni House Speaker Lord Alan J. Velasco and ini nang part 5 ini na pigahalat ka na mga Pilipino ining State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang mga barong, mga magayuno na di. Opo, kung mahihiling mo tabi VP na si Congressman Garbin yung nailing kong saro digdi o. Opo, and yung po digdi si Senador Amy Marcos na hiling ko digdi sa mga babae, kan mga gayong kan mga bado, gari mga malon. Pero bako mo sa Pilipinya na, mga gari baga, mga matindi bagaan mga design na di. Opo. And ang part 6 po, tabi VP, iyon ining adjournment of the joint session. Okay man, very orderly man ang kuwan. Pero talagang, para mo talaga mga mamahalon na mga bado. Yes po. Okay. Tiglalaw mo tabi VP, di na
hahagado ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga miyembro kan Kongreso na aprobaran ang mga priority bill bago matapos ang sa iyang termino. Aha, okay. Sisipan, mga sekretary siya ra, pero hain sa mga, ano yan, mga ano nga na po ka ito, so mga foreign dignitaries? Wala po tayo VP nin informasyon kung sinda nakatukaw dyan sa lagang batas ng pambansa. Or ang iba po ka ni VP nag-attend lang through virtual. Amali naman sa virtual, tama, make-up ka lang, boda, mabado ka lang pangita, asolve ka na. Maski pang ibaba mo doon ka ng bada mo, dahil manariparo, nakashort ka, nakabarong ka, okay na yan. Apo, VP. Virtual? Apo. Okay. Sa kanyang tayo-VP na tigahalat lang na magpuon iniong pinaka-ultimo o ultimong... Alas 4 maganda. Pero yaw na si Presidente, ano? Nasa Kongreso yes, na? Po. Nasa Kongreso na po. Oo. Si BP Lini, dahil dyan sa kwa, dahil na-imbitaran dyan? Sa virtual? O sa lugar mismo? Ang informasyon ko po tayo, VP, since hindi pa fully vaccinated, si... iyo. Okay. Doon siya nag-attender? Di ko po, VP, sure ko na virtually siya nag-attend or niyan po siya ligi sa mismong venue po. Pero ang aram ko dahil siya nagparam siyang dahil siya ma-attend first dose pa sa vaccine eh. Opo, saro po mga kaya iyan, VP, sa Na dapat requirement bakunado ka. Except ka na Presidential Security Group na angapos na ma-attendir sa zona ni Presidente Duterte and fully vaccinated na dahilan ta kay pa na magsumitir nin kopya kay itong vaccination card po ninda. Kamangayon kan mga bado kay ning mga congressmen, boda mga ano ini, mga senador, boda mga congresswoman, senators, babae. Apo, sir. Kamangayon kan bado kan binurutuan ta. Di ba ka, uling mo mga barong, mga ang Pilipiniana naling mo, Pilipiniana, magayon na magadi. Apo, sir. Gari gusto ko maging babae, makasulog sa nakana. Sige, sir, maalam ko matatandao. Anyway, ano na ang development? Ay, yun na pa man. Nag-practice pa lang yung Philharmonic. Yan po, sir, ang Philippine Philharmonic Orchestra. Na nagpiplay ngayon and nagahalat na magpuon. Ining programa po. Sige, Angel, alas 4 na, maparam na muna ako. Tanganin na si Pio, nagpadago sa langkang kwenta. Apo, VP. Okay, so yaw naman si Presidente sa House of Representatives, doon naman ang venue. And then, yaw naman. So, gabos ready na, pigahalat na lang na magluwas ang Presidente. Pero anong oras ang schedule? Bako alas 4 dapat? Alas 4 po, VP, nasa schedule na pagpuon ka na zona po. Ayan. Okay, sige. Totoo na lang. Intro mo totoo ha, pag mapo na tabi dyan. Yes po, VP. Okay. Sige. Walang extra si Angel. Ayun na nga ito. Angel musta sa live. Hali po mga tugang sa Monitoring Center kan DZGB. Ganyan pong hapon. Salamat. Kanserong pagantabay talas 4. Nabangan po din do. Kung kita po din nagtutubod sa Presidente, kung ika nagtutubod sa Presidente, importante pong madangog tamang giraray ang sa iyang sinabi. Karapatan nating malaman at alamin ang katotohanan. Salamat po. Goodbye. Mabuhay.